So, gagawa lang ulit ako ng horizon line. Then, maglagay tayo ng vanishing point 1, vanishing point 2, vanishing point 3, and vanishing point 4. So, meron tayong 4 na vanishing points. Ngayon, lahat ng gagawin nating lines must be connected dyan sa mga vanishing points na yan. No? So, create muna ako ng isang line. Okay. Then, create ako na isa pa ulit na line. Dito naman sa right side. At sa left side. Sa taas. And, ganyan. So, ngayon, nagkaroon na ako ng dalawang plane. No? Meron tayo sa left side, meron tayo sa right. And na-establish na natin na hanggang dito lang yung height ng object or nung figure na gagawin natin. Ngayon, kailangan kong magawa yung pinaka-depth niya. No? So, gusto ko hanggang dito lang siya. So, from vanishing point sa top, gagawa lang ako ng curve. Pababa. Connecting dito sa ilalim. So, ito na ngayon yung magiging shape. Okay. Sa kabilang side din, kasi gusto ko ganito siya kapal. Okay. Simulan ko ulit dito sa vanishing point sa taas. Connecting dito sa vanishing point sa baba. Okay, so nagets. Nakagawa tayo ngayon ng isang cube or box na naka-link doon sa 4 na points. Now, lalagyan ko siya ng mas marami pang details para mas magmukhang interesting yung ating ginagawang drawing. Alright, so ito na yung aking nagawang drawer gamit yung 4-point perspective. No? So, syempre, pwede pa natin yung dagdagan ng mas marami pang mga objects para mas magmukhang interesting yung ating image or itong illustrations. Pero, para sa akin, okay naman na yan. No? So, I hope na-gets nyo. Basta pag sinabing 4-point perspective,
lahat ng mga vertical lines ay nakakonect dito sa up and bottom or top and bottom vanishing points. Then lahat naman ng mga horizontal lines ay connected dito sa left and right of vanishing points. Okay, so yun lang. So I hope marami kayong natutunan dito sa video na to. Kung nagustuhan nyo, huwag nyong kalimutang i-hit yung like button and i-share na rin para mas marami pa tayong artist na matulungan. So keep safe and God bless.